naman, tayo po ay magtutungo sa Purok 3, Nebaleo, Pangasinan upang ihatid ang sorpresa para kay Tatay Rodrigo Sur na inihanda ng kanyang mga anak na sina Kelvin Sur, Joan Sur at Ma'am Charlene. Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas inyong pag-aruga. Ngayon kayo'y matanda na't nanghihina. Ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo ba'y aalalayan at takay hindi? Pag lumuluhay patatahanin, babantayan kung may sakit, dadapian ang nunang halik. At kapag gabi ay malamig, iyayakapin din ng mahigpit. Ipapanalangin ako kumutan ng pag-ibig. Handa ko ang hirap ninyo sa akin. Uy at pagod, lungkot at tiniis. Hindi ko malilimutan. Walang kapantay niyong pag-ibig. Huwag kayong mag-alala. Sa puso't isip ko'y nakatanim. Sa aking sambahay ay padarama ko rin. Walang katumbas niyong pag-ibig. Aking mga anak ay akayin din. Pag lumuluhay patatahanin, babandayan kung may sakit, dadapian ang nunang halik. At kapag gabi ay malamig, iyayakapin din ng mahigpit. Ipapanalangin ako kumutan ng pag-ibig. Yan na lang pa. Okay. Ay, na lang yan. Okay. Ikaw na ito.
Nooy munting batang inaakay, inaalala ang bawat paghapang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Okay. 1, 2, 3. Sapat na salita. Ako na. Walang katumbas inyong pag-alaga. Ngayon kayo'y matanda ng ina. Ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo ba'y alalayan at takay hindi? Pagmumuluhay patatahanin, babantayan kung may sakit, dadampian ang nunangaling. At kapag gabi ay malamig, iyayakapin din na mahigpit. Ipapanalangin at kung pumuta na tanda ko ang hirap ninyo sa akin. Puyat, pagod, lungkot ay tiniis. Hindi ko malilimutan. Walang kapantay niyong pag-ibig. Pasok na po natin yung handa sa loob. Huwag kayong mag-alala. Sa puso't isip ko'y nakatanim. Sa akin sa bahay ay padarama ko rin. Walang katumbas niyong pag-ibig. Aking mga anak ay akayin din. Pagmumuluhay patatahanin, babantayan kung may sakit, dadampian ang nunangaling. At kapag gabi ay malamig, iyayakapin din na mahigpit. Ipapanalangin at kung pumuta na pag-ibig. May idea po ba kayo kung sino po nagbigay ng surprise po sa inyo ngayon? Picture kami yata. Nani? Yeah. Sir, po, ang paano nun, nandito po ang team ng SMDE upang ihatid po sa inyo yung pagmamahal ng inyong anak na sila Ma'am Joanne, Ma'am Charlene, and Sir Kelvin po na nasa Kuwait and Saudi po. Ngayon po, babasahin ko po yung mensahe na inihanda nila para po sa inyo. Yung unang mensahe ko po na babasahin ay galing po kay Sir Kelvin or na nasa Saudi po. So po yung mensahe na gusto po niya sabihin. Hi tatay, happy 66th birthday
pinatawad ko dahil napapabayaan ko na po kayo. Pasensya na po kayo, hindi ko man lang maibigay mga pangangailangan nyo. Sana'y maintindihan niyo po ako. Ang hirap ng sitwasyon dito. Humihingi po ako ng kapatawaran sa lahat ng aking mga pagkakamali. Hayaan niyo po sana akong makapawi sa inyo. Pag ako'y nakaluwag na. Salamat sa lahat ng nagawa mo para sa aming tay. Hindi ka man perfectong ama, tulad ko. Nagkakamali din po, pero mahal na mahal kita. Hindi kita pababayaan. Sana iwasan niyo po ang pag-inom ng alak para sa inyong kalusugan. Dahil kayo na lang ang meron kami. Sana ipakinggan mo ang aming mga kaibigan sa'yo tayo. Huwag kang pasaway, okay? Dalangin ko sa Panginoon na sana'y gabayan ka at ilayo sa kapahamakan at bigyan ng malakas na pangangatawan at kalusugan. At higit sa lahat, tuntungan pa bilang yung kapahanakan at mahaba-haba pang buhay. Hanggang dito na lang po. God bless you and God guides you always. Mahal na mahal kita. I miss you so much, tatay. Happy birthday sa aking bunsong kapatid, Arisol. Advance happy birthday, Tol. Pagpasensyahan mo na ako, Tol. Hindi man lang ako mainigay ang mga bagay na gusto mo. Hayaan mo, babawi ako. Hindi man sa ngayon, pero tutuparin ko. Tol, hiling ko sa may kapal na manatili kang malusog at ilayo sa anumang sakuna. Lagi kang magdasal at gumawa ng tama. Tatagan mo ang sarili mo sa bawat hamon ng buhay. Lagi kang mag-iingat. Iwas-iwasan din ang pag-iinom ng alak, Tol, para makaiwas ka sa anumang sakit. I miss you, Tol. Mahal na mahal kita. Aris at tatay, sana'y napasaya namin kayo sa aming munting sorpresa na ito. Kahit papaano, maipadama namin ang pagmamahal namin sa inyo. I love you po. Enjoy celebrating our birthdays. Again, happy birthday. Love your anak. Galing po kay Sir Kelvin Sor. Babandayan ko may sakit, dadapian ang nunangalik at kapag gabi. Magandang kaarawan po sa pinakamamahal namin ama. Happy 66th birthday, tatay. More birthdays po pa. Wish ko sana humaba pang inyong buhay. At sana, bigyan pa kayo ni Lord ng malakas na pangangatawan. Salamat po sa Panginoon at hindi niya tayo pinapabayaan. Tay, hindi man namin masabi sa personal ang mga bawat salitang ito. Sa puso't isipan namin, mahal na mahal namin po kayo. Maraming salamat, tatay, sa lahat ng pinapakita mong kabutihan at pagmamahal sa amin. Suporta at payo na hindi namin nakakalimutan. Hanggat nabubuhay kayo, hindi ako magsasawang tulungan kayo at ibigay ang pangangailangan nyo. Hindi doon lang makabawi, man lang ako sa inyo. Ingatan nyo po ang inyong sarili. Sana iwasan nyo na po ang mga bisyo na nakakasama sa inyong kalusugan. Huwag po kayong masyadong magpapagod dyan. Nandito lang po kami para sa inyo. Sana'y masaya kayo sa inyong bagong kaarawan at pagdiwa ng panibagong taon at pagsulong sa inyong muling kaharapin. We thank God for giving you another year to celebrate. My Father Almighty, bless you and protect you always. At sa kuya ko pong mabait, Rodrigo, Tapon, Sor Jr. Belated happy birthday at sa bunso naming kapatid, Arisol. Advance happy birthday, bro. Salamat sa Diyos sa patuloy niyang pag-iingat sa inyo at pagbibigay kalakasan sa araw-araw pati sa bawat hamon at pagsubok na darating sa inyong buhay. Sana ilayo niya kayo sa anumang kapahamakan. Gaya ng sabi ko kay tatay, iwas-iwasan din ang bisyo, mga bro, upang makaiwas sa anumang di magandang karamdaman. Mahal na mahal ko po kayo. God bless us all. And continue serving God. Wishing you all the best and more to come.
enjoy celebrating our birthdays again. Happy birthday, tatay, kuya, and bunso. I love you and I miss you. See you soon. Love, your anak, Joanne. Kayo po, sir. Ano pong gusto niyo pong sabihin kay tatay? Sir, mag-message po kayo. Mag-message kay tatay. Pwede ko yung tatay. Hindi na yung tatay. Ano ko lang na kanya? Ano ko lang, inom ganun lang. Tanda ko ang hirap ninyo sa akin. Uy at pagod, lungkot ay tiniis. Hindi ko malilimutan. Walang kapantay nyo pag-ibig. Kapatid ko yan. Kayo po, Sa ma'am. puso't isip ko'y nakatanim. Kayo po, ma'am. Ano pong gusto niyong sabihin kay tatay? Bahay Hintayin niyo ay po para kay tatay. padarama. Walang katumbas niyong pag-ibig. Hindi, mga ano yan, mga... Opo, opo. Hoy, Ating mga anak ay Ma'am, message niyo po para kay tatay. ang lumuluhay patatahan. ikaw, may utang sila. Babantayan kung may sakit, dadampian Kaya ko naiyak. ang nunungalit. At kapag ang Message na po. ay malamig, iyayakapin din. Sabi ko yung tatay kanya. May parehas kayo ang makita niya yan. Isa. Kayo po, ma'am. Wala na yung si ate. Huwag po kayong mayak, ate. Mga anak namin. Ginag-iyak. Halika dito kayo, mama. Okay. Happy birthday, tatay. Wala. Sabi ko yung tatay ka mo. Kayo po, ma'am. Wala na kayo ni ako yung sikat niyo. Mga sira. Kayo na, sabi mo ni. Ikaw. Ito, mga bata na lang. Sabi niyo, ako yung tatay. Dami. Ano pong sabi? Ano pong gusto niya sabihin kay tatay? Kiss mo naman siya. Kiss mo si tatay. Okay, niya na si tatay. Oh, dali. Sige na. Kaya halika dito. Pero wala rin may lumang kwan. Ate, ano po ang sabi? Yung lumang ko to. Kasi paano una, alam ko yung Ikaw, bebe. Happy birthday. Hindi na tama. Lana. Hoy. Ate, pero ano po gusto niyo sabihin kay tatay? Okay. Hindi naman. Happy birthday, tatay. Cake na. Salamat. Well, Lumuluhay patatahan. Babantayan kung may sakit, dadampian ang nungalit. At kapag ang dalay Trabaho, lumas natin eh. ay malamig, Tandaan po natin kung gaano kasaya si Tatay Rodrigo sa surprise na ihatid po natin sa kanya na galing po sa kanyang mga anak. Happy birthday ulit, Tatay. Wish you all the best and long life. Surprise! And don't forget to like, share, comment, and subscribe. Surprise ko, deliver mo. And click the notification bell to get more videos. Thank you. Surprise!